morning everyone. Magandang umaga po sa kanila lahat. Tapakan mo natin ang Diyos for this day, for allowing you to be here in spite of the rain. We still have so many reasons to celebrate and rejoice because our Lord is here. Yun pong mahalaga. Mahalaga na malaman natin na ang Diyos ay nasa atin. Sa mula ng Misa, ang sinasabi ng pare, "The Lord be with you." Yan. And also with you. Meaning, nasa ating lahat ang Diyos. If the Lord is with you and the Lord is with me, no problems. Alam nyo, kahapon, may mga kalaro ko ng tennis. Taga Cebu. Dalawang po yata sila. O, nandito po, karamihan ng mga pare. From Pampanga, from Manila, from Cebu, from Davao. Pagkakatapos po ng healing mass, naglalaro kami ng tennis. Hello. Sabi ng isang pare sa akin, "Father, pagka ininarikita ko, no problem." Sabi ko, "Bakit?" "Kasi pag sinabi ko sa iyo ang problema ko, sabi mo, 'Oh, walang problem. It's not a problem.' How can you do that? How can you do that?" Ang sabi ko naman, "Because the Lord is with you and the Lord is with me." Kagabi naman, last night, I received a text from Iglesia ni Cristo. Ito po yung diakono, best friend ko. Ang sabi niya sa akin ay ito, "Father Suarez, ang hirap-hirap ng buhay. Sana makakatulad kita. I hope to learn from you that life is beautiful." Sometimes nakakalimutan natin that life is beautiful. Sometimes nakakalimutan natin that we have so many reasons to rejoice precisely because we are bombarded with problems. When Jesus commissioned the 12, 2,000 years ago, Jesus commissioned them together with the authority to cast out demons, to cure all our diseases and infirmities. Ibig sabihin yan, hindi pinabayaan ng Diyos ang tao. Hindi pinabayaan ng Diyos ang tao dahil nagdala at nagsubo siya ng mga apostles and disciples to continue to preach the good news. And in preaching the good news, we will be able to understand that everything in this world have solutions. And the solution is our faith in God. Amen. Ang Diyos ang solusyon. The reason I'm here, because I'm invited. And I know you're here because you heard that Father Fernando can cure or heal. In my introduction, I said, I cannot heal. That's the truth. Ginagamit lang ako ng Diyos. There is no magic with my hand. It's all about your faith in God and God's faith in you. It, tungkol po ito sa pananampalataya niyo sa Diyos at sa kapangyarihan ng Diyos na kayo ay tatanggap ng mga kagalingan. 2 weeks ago, there was this little boy sa Monte Maria. Papasokan na, punong-puno siya ng sugat. 9-year-old boy, full of psoriasis. Ang gamot na kanilang ginagamit, since he was born, hindi na effective. It's no longer effective. Dinila sa Monte Maria, umatend ng misa. I prayed over him, hindi ko naman kilala. As a matter of fact, nung tinitingnan ko siya, sabi ko, "My God, nakakaawa naman ito." Nagnanaknak ang sugat buong katawan. Last week, mga kapatid, umiiyak ang magulang, ang buong pamilya nandun. Alam mo kung bakit? Yung sugat ng bata na tuyo, wala ng lahat ang sugat, walang ipinahid, umatendaman ng misa at nakatanggap ng kagalingan galing sa Panginoon. Amen.
Ganun din ang nangyari dito sa 16 years old little girl. Hindi po siya nagsalita for 4 years. And I will never forget the mother in the midst of the crowd. Sa kalagitnaan ng napakaraming tao, siya ay sumigaw. Siguro yung sigaw yung tinatawag sa English na angst. Sa German, angst. Yung sobra na ang paninikip ng dibdib. Kailangan na niyang isigaw dahil awang-awa na siya sa anak niya. At ang sabi niya, Father, tulungan mo kami. Ang anak ko hindi nagsasalita. Hindi kumakain. Ayaw nang mabuhay for 4 years. Dahil na trauma sa accident. Her sister died in the car accident and she sat beside her. Katabi niya. Alam niyo, last week, magpapasok na, first time in 4 years, nagsalita ang bata at ang sabi niya, gusto ko na uling mabuhay. Ano lang, alam mo, ginawa ko lang, inangap ko lang. At binulungan ko at ang sabi ko, mahal ka ng Diyos. Sometimes we need to be reminded that God loves you and that God loves me. And that reminder is enough for us to believe and experience God. Sa mga nandito ngayon, kailangan yung spiritual healing. Siguro yung mga nakakailangan ng spiritual healing, kaya yung mga may sama ng loob, yung mga nanghihina na ang pananampalataya, yung mga may back pain na stroke na paralyzed, God knows that. Alam niya ng Diyos na kayo'y may diabetes, malabo ang inyong mata. Kagabi, may very prominent person tumawag sa akin at ang sabi ay ito, Father Suarez, di ba kaibigan kita? Sabi ko, oo. Bakit? Ang dami-dami mong nahihil. Ako punta na punta sa iyo, pa-pray over ng pa-pray over, bakit hindi pa ako mahil? Ang sabi ko ay ito, hindi ka pa hinihil ng Diyos dahil hindi ka pa nagbabago. Gusto ng Diyos magbait ka muna, pinahihirapan ka para ikaw ay mapalapit sa Kanya. More than anything, God wants you to be with Him. More than anything, God wants you to be saved. More than anything, God wants you to be happy. Gusto ng Diyos, maging masaya kayo. Ano, what's the point of being able to walk, being physically healthy, and yet you're full of anger? Ano ang kwenta na wala kang sakit, pero marami ka namang hinanakit? Hindi mo iniibigan ang iyong anak, hindi mo iniibigan ang iyong asawa, nag-aaway kayo sa lupa. What's the point of being healthy and yet you're full of insecurity? You're full of malice. You're full of bitterness. Walang lumalabas sa bibig mo kung hindi galit, hinanakit, mura, suspicious, wala kayong tiwala sa kapwa. God wants you to be happy. Naaawa po ang Diyos sa atin kapag ka tayo'y malungkot at miserable ang ating buhay. Why? Because God did it all. And He said in John 10:10, I came here so that you might have life and live it to the full. Gusto ng Diyos, habang tayo nabubuhay sa mundo, may galak at may ngiti ang ating bakit kamo? Kapag kapwa ang inyong mukha ay may ngiti, may galak sa puso, maaliwalas ang inyong mukha, kayo po ay gaganda. Bawal po sa langit ang pangit. At ang tao pumapangit dahil sa sama-samang ugali, laging nakasimangot, hindi marunong tumawa, laging nagmumura. Yan po ang nakakapangit sa tao. That's why God commissioned the 12. God commissioned the 12 apostles to cast out demons. Mayroon tayong demons within us.
at ang demons yan ay kailangan natin tanggalin isa-isa. Hindi niyo ba minsan napapansin? Saan ba nagagaling itong galit kong ito? Saan ba nagagaling itong inggit kong ito? Saan ba nagagaling ito? Biglang-bigla ka nalang nag-flare up. Wala namang ano-ano. Sobra ang galit mo, mapagmata. Mapagmataas, akala mo'y kung sino, hindi marunong tumulong, nabang, sinungaling. Minsan hindi nyo na alam kung saan yan ang gagaling. Those are demons that we need to cast out. These are demons that we need to be liberated from. Kailangan nating lumaya sa mga bagay na nagpapabigat ng ating damdamin. Hindi nyo ba napapansin minsan? Sumimba na kayo, mabigat pa rin ang inyong dibdib? Nagdasal na kayo, parang walang nangyari? Lagi kayo nagsisimba, pero ang iniisip nyo lang ay inyong sarili? Marami akong kilala mga taong simbahan, ito nga ang comment sa akin ng ibang mga, meron akong uncle, na nag-born again, naging pastor. Itong uncle ko na to, noong ako'y na-ordain, nakatira siya sa Austria, nagkaroon siya ng holiday. Sabi ko, I will have my holiday sa Vienna. And that's what it is. Nagbakasyon ako sa Vienna. Nagmisa ako araw-araw. Sa misa ko niyo, na-convert siya. Naging katoliko. I-give up niya ang kanyang simbahan. Ngayon, nag-ano na siya, nagpapapilgrimage. All Marian pilgrimages sa Europe. Isang bagay ang kanyang ikinoment sa akin nung bumalik siya sa pagiging katoliko. At ito ang kanyang sabi. Father, bakit ang mga Katoliko palasimba pero ang tatapang? Laging nasa simbahan pero mapagtanim ng galit. Laging nagsisimba pero laging ang pinag-uusapan ay buhay ng may buhay. Tanungin niyo yan sa inyong sarili. These are demons. Taas nga ang kamay dito na gustong magka-cancer. Okay, wala. Taas ang kamay dito na ayaw magka-cancer. Taas yung ayaw. Yan, ayaw. Yan, kayong lahat ayaw magka-cancer. Palakpakan natin ang Diyos. Yan. Mayroon akong ibibigay na sekreto sa inyo para hindi magka-cancer. At isang sekreto rin kung gusto nyo magka-cancer. May isang lugar sa Amerika, village, parang city, Talisay City, parang ganon. Walang may cancer. Totoo po ito. Ang mga oncologist, pinag-aralan yung lugar. Oncologist yung mga expert sa cancer. Kung bakit ang lugar na ito, walang may cancer. Isa, hindi naman pala sa pagkain. Hindi pala ito sa pins. May isang bagay na na-discovery kung bakit ang mga tao dito ay free from cancer. Alam niyo na kung ano? Wala pong chismosa sa lugar na iyon. Marat pa ka natin ay Diyos. Ang lugar pa lang walang chismosa, walang cancer. At ang lugar na maraming chismosa, maraming cancer. Totoo po. And now, ngayon po na pag-isip-isip. Na ngayon po na pag-isip-isip, what is the antidote of chismis? The Word of God. Ang antidote, ang panlaban sa chismis ay salita ng Diyos.
ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay. Ang sabi ni Jesus kay Peter, "Peter, are you still going to leave me?" Anong sabi ni Peter? "No, I can't. Because you have the word of eternal life." Ikaw ang salita na nagbibigay buhay. Ang salita na pumapatay ay ang chismis. Kaya po mga kapatid, kung may mga chismosa na lalapit sa inyo, ito ang inyong sasabihin. Para nyo ng awa, umalis na kayo dito, ayaw kong magka-cancer. No? At kung gusto nyo namang magka-cancer, pakinggan nyo ang chismis, ikalat nyo. At yung inyong pinagsabihan, magka-cancer din. Mauubos ang tao sa talisay. It is also interesting na bago natin sabihin at tanggapin si Jesus at sasabihin ng pare, "This is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are those who come and receive it in the supper." Ano ang ating sinasabi? "Lord, I'm not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed." Isn't that amazing? The word of God heals. The problem here is, karamihan sa ating nagsisimba, hindi naririnig ang salita ng Diyos. Natutulog sa simbahan. Naiinip sa simbahan pag nagmimisa ang pare kung ano-ano ang binubuting-ting sabag. Kung ano-ano ang kinakalikot. Listen to the word of God. Ang salita ng Diyos ang mag-guide sa inyo at ang sasabihin sa inyo ay yung makakabuti sa inyo. Ang sasabihin niya ay magpatawad ka na. Huwag kang laging nagmumura. Huwag kang magsisinungaling. Huwag kang akala mo'y kung sino. Huwag kang mayaman. Tanggalin mo ang insecurity sa iyong puso. Batiin mo na ang iyong katabi. Pagpatawad ka na. Yan po ang salita ng Diyos na magliligtas sa inyo. Ano naman ang papatay sa inyo? Ang papatay sa inyo yung mga salitang, "Ay, huwag mo yan patawarin. Ginawa mo ng lahat. Ikaw pa rin ang niloko." Magagalit kayo lalo, magkakaroon kayo ng atake sa puso. Ano pa ang mga salitang papatay? "Ay, alam mo si ganito, huwag mo yung pauutangin. Hindi yan marunong magbayad." Mga chismis, yan ang papatay sa inyo kaya kayo magkakanser. Kaya magkakaroon ng tinatawag na galit sa inyong puso, mawawala kayo ng tiwala sa kapwa. Ayaw ng demonyo na kayo ay magtiwala sa kapwa. Bakit? Pag kayo'y nagtiwala sa kapwa, para na kayong si Kristo. Pag kayo'y patawad, para na kayong si Kristo. Ayaw ng demonyo na maging katulad tayo ni Kristo. Bakit? Si Kristo ay makapangyarihan. Si Kristo ay may akses sa Diyos. Ayaw yan ng demonyo na maging katulad tayo ni Kristo. Gusto ng demonyo maging katulad niya tayo. Miserable kasi siya. Ayaw ng demonyo na tayo ay maging masaya. Taas kamay na gusto pumunta ang demonyo sa kanilang bahay. Taas. Mawala. Taas ang kamay na ayaw ang demonyo sa kanila. Taas. Yung ayaw ang demonyo sa kanilang bahay. Yan, palakpakan natin ng Diyos. Ayaw ninyong lahat ang demonyo. Mabuti naman. We are in one mind and one heart.
Ayaw ninyo ng demonyo sa inyong pamilya, press, ganito ang inyong gagawin. Ang demonyo natutuwa at mananahan sa inyong bahay kapag kalagi kayong nagdadasal. Ang demonyo ayaw nang may nagdadasal. Kaya yung bahay, patahanan na hindi nagdadasal, pinapasukan niya ng demonyo. Tandaan niyo ang sinabi ko. At ang demonyo, he will invite more demons. Kung ayaw na niyang demonyo sa inyong bahay, huwag kayong magmamahalan. Huwag kayong magre-respetuhan at huwag kayong magiging masaya. Ayaw ng demonyo na masaya. Natatakot siya sa halakhak ng tao. Natatakot niya sa ngiti. Kung gusto niyo naman na ang demonyo ay umalis sa inyong bahay, totoo po ito, magdasal kayo bilang isang pamilya. Ang panalangin nagpapaalis ng demonyo. Kung ayaw niyo ang demonyo sa inyong bahay, kayo ay magmamahalan at magpapatawaran. Ang isang bahay na puro galit ang puso, gustong manahan dyan ang demonyo kasi miserable ang inyong buhay. Yung isang mag-ama, mag-asawa na laging nag-aaway, ang mga yan ay kinubabangan ng 7 demonyo. At para umalis ang demonyo sa inyong bahay, kailangan magmahalan kayo at magpatawaran. Kailangan magkaroon kayo ng tinatawag na unawaan, karamihan sa agalitan ng tao nang galing lang sa salita. Maliit na bagay na pinalaki. I'm telling you, we all deserve to be happy because this Jesus did it all. Ginawa niya ng lahat. Itinuro niya na sa ating lahat, hindi lang tayo sumusunod. Ginagawa pa rin natin yung alam, yung ating pamamaraan. We are still doing the ways of men. We are not doing the ways of God. Kaya po tayo nalulungkot, nag-aaway-aaway, umiiyak, hindi nagkakaisa. Ang number one ayaw ng demonyo ay nagkakaisa ang tao. Because the mission of the devil is to divide. Kaya tandaan niyo ito, ang tao na naging sanhi ng division, the person who causes division is Satan's instrument. Ang tao na naging sanhi ng pagkakahiwa-hiwalay ay kampo ni Satanas at ginamit ng demonyo. Pero ang tao na nagpakasundo is an instrument of God. Ganyan naman tayo. Gusto natin maging instrumento ng Diyos, right? Taas ang kamay na gusto maging instrumento ng Diyos. Yan. Simula ngayon, huwag na kayong magsasalita ng hindi mabuti at makakatulong sa kapwa. Kung wala rin lang kayong sasabihin mabuti, kahit pa ito'y tama sa tingin ninyo, huwag na lang kayong magsalita dahil it will cause division and division divides. And once it divides, the power diminishes and disappears. Amen. Salamat sa Diyos. Tumayo po tayo at tayo po ay hihingi ng awa sa Diyos. Mawabuhi mo kita sa amay na may dako nga pagsali paagi kay Hesukristo nga amo ang nagapangabay para sa aton.
ang atong isabat, Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Pagpatuloy mo natin ang ating pagdadasal. I will do a general healing prayer. Put your right hand sa parte ng iyong katawan na may sakit. You put your right hand where the sickness is, whether it's your head, your eyes, your lungs. And we will ask God to touch you personally and use your own hands. Merciful and loving God, this morning you call these people by name, one by one, from different places, towns, and cities. Tinawagan mo sila upang sila ay makatanggap ng kagalingan. At this morning, use their own hands to touch and heal them. Yung mga masakit ang mata, Lord, pagalingin mo ang kanilang mata, may katarak, may glaucoma, may mga goiter, may heart ailments, yung may tinnitus, yung hindi na nakakarinig. There are some people here paralyzed, cannot walk, suffering from pain. Lord, heal them. Yung may mga cysts, mga sa kanilang breast, yung may mga asthma, allergy, leukemia. Lord, right now, heal them one by one. Patnubayan mo po sila ngayong umagang ito at pagalingin. Those who have cancer, marami dito may cancer. Lung, pancreas, liver, stomach. Heal them right now. Yung mga may asthma, may allergy, may tuberculosis, may hepatitis. Kung po nga hindi magkaanak, marami rin po dito yung mga emotional problem. Nangailangan ng spiritual healing. Nangailangan ng reconciliation. Lord, right now, heal them. Yung mga Alzheimer's, mga epileptic, yung may mga problema sa pamilya. Lord, right now, heal and touch them. Those who have problems with the ribs, lungs, shoulder, suffering from arthritis, rheumatism, gout. Pagalingin mo po sila through the intercession of the Blessed Virgin Mary as we pray. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Let us pray. Lord, may we never fail to praise you.